Hello guys! So, andito na naman tayo. Mag-unboxing tayo ngayon. Yes, mag-unbox tayo ng pa-blessing. So guys, nabigyan tayo ng blessings today. Isang napakalaking blessings dahil napaka-importante ito. Lalo-lalo na sa isang mag-aaral na kagaya ko. And it's a surprise. And first, before ako mag-unbox na to, bago ko to ipapakita sa inyo, isang big shoutout muna kay Amor Halando ni Tio Gangko. Thank you so much for giving me this. At ito'y napakalaking bagay. May God bless you at ibibigay ni Lord sa iyo ang mga bagay kapalit ng kabutihan na binigay mo ito. At hindi masasayang na binigay mo to sa akin because God is returning the favor for you and to your family. Wish ko lang na magiging safe kayo lagi and secure, and lalo na sa husband mo, magiging safe yung trabaho and everything. May God bless you all, yung family mo. At ito na nga guys, atin nang ipapakita kung ano ang mayroon tayo. Tadaan! Epson printer. So guys, galing pa daw itong abroad. Ayan. Galing pa daw itong abroad. Epson yan guys ha. Galing pa daw yan abroad guys. At binigay sa atin to. So hope na magagamit natin to. Hindi natin to alam kung paano gamitin. Pero sana magagamit natin to. Ayan. Ay, nakita yung legs ko. So, yan na guys. Sana all my blessings. Hindi natin to alam i-operate. Patulong muna ako, Milas. Pero sana, kung sino may alam guys na paano to i-operate, pwede kayong mag-comment. Help me. Na sana okay, kasi matagal na daw itong hindi nila nagamit. Hindi ko alam kung paano lagyan ng ink and everything. Pero sana maging okay lahat. Malas, pa-help ako. Bubuksan natin ang ating blessings at ipapakita natin. At bilang pa-thank you sa may-ari nito. Wi-Fi guys ha, Wi-Fi. Wi-Fi. Ibig sabihin pwede siyang i-connect sa Wi-Fi. Ingat. Ingat. Tadan! Ayan na. Baliktad. Yung legs natin nakikita. Kahit mo na malas, baka malaglag. Oh, ano pa yan ha? May ganyan-ganyan pa yan. Thank you so much! Sana matutunan ko kung paano gamitin, paano lagyan, at sana okay. Okay siya and everything. Yan, scan. Pwede siyang scan dito. Yan, may pag-ganun. Ito yung bond paper. Bond paper. Hindi natin to alam paano i-operate, paano gamitin. Tapos, pero sana matutunan natin to. Ito yung adjustan. Ito lang. Ano? Adjustan yan. Yan, adjustan. Adjust kung ano laki. Saan ang ink? Kung anong laki ng bond Bond paper. Tulak-tulak mo lang siya. Saan yung ano ng ink nito? Saan yung ink? Lagay ng ink. Tapos ibalik muna natin. Para baka di mabali. Saan lagayan ng ink? Lagay ng ink. Ito. Dito yung sana. Tatay. Shucks. Hindi natin to alam paano i-operate guys. Ingat, bagong-bago pa to guys ha. Ingat na ingat yung may-ari nito. Walang gas-gas. Yan ang iloob.
Ito yung ano ng ink. Sana kahit okay, kahit matagal na siyang matagal na daw ito hindi niya nagamit eh. Kasi naubusan siya ng ink. Hindi niya alam kung saan siya bibili. 36 yellow. Meron pa sa labas yan. Dito yung sa labas yung kay PM. Kanina? Kay PM. Dito. Dito, may naka-attach dito yun. Saan? Dito sa labas. Ito. Kasi ito yung ano. So guys, thank you at may printer na tayo at sana mapagana natin. Paano mo binuksan yan? Ginano mo lang? Pag magkulubot-kulubot, bubunutin mo lang yun siya pag kung kinakain niya yung ano ba. Ito yung colored. Pag tayo, Xerox, mag-print, ito colored. Ito yung black and white. Tapos, Ito yung on-off. ano tong orange? Ito yung orange, SD card. Huh? SD card. Ayun, Oh. Ma. Opo. Yan, hindi pwedeng buksan yan. Yan lang ano. Ito yan ang ano niya. Saksak mo kaya? Try natin print. Saksak mo. Try ito. Wala nga ano, di ba? Try lang. Try lang natin. Yung ano mo. Ha? Thank you so much. At sana makatulong ito ng bongga-bongga. Try mo natin saksak. Huwag kang maingay na. Asan yung sa TV? Nag-ilaw. I-power mo. Power. Yun. Nag-power na siya guys. Wi-Fi connected. Subok natin. Try natin yung... Bond paper. May bond paper dyan. Try natin kung kakagat. Ayan na. Nag-ilaw na siya guys. Thank you so much. Bond paper. Bond paper. So, ayun guys, nakita nyo. Ito ay isang blessings. Binigay lang to ng aking kumaring si Amor Landoni. Thank you so much. At may God pay you for this. Wala kaming may ibabayad sa'yo, pero may God pay you. Sige na bahala magpabayad sa'yo. Ang pa-blessing sa'yo. Ay, thank you so much. Love you. Bye-bye. Thank you so much. So, yun na nga guys. Mamaya na tayo magbabay pala. Tingnan natin, ipe-print natin. Saan yung ano? May naka-Xerox na dito. Huwag yan, malas. Yan. Sige. Baliktad. Sige, ganyan. So, try lang natin guys kung may magpe-print ba siya ng kahit konti. Kahit konti man lang. Kasi wala daw ito ink eh. Wala na daw ink eh. Samuel? So, napindot na. Hindi pa gumagalaw guys. Sige na. Wala pa. Gala yun eh. Ang ano niya eh. Huwag pindot ang pindot. So, at medyo wala kaming alam dito kasi first time namin to. Tula. Oh, bukas. Ito nga yung buka. Dito na lang yun siya eh.
Yan na. Ano pa na pindot? Twinks. Pinapatay ko nga para maano. So mag-YouTube muna tayo, mag-search muna tayo guys at kung paano i-operate natin to. Kasi na-try na namin magpindot pero wala pang ano. Kalimutan namin humingi kung paano gamitin. Mag-YouTube muna tayo at ito na nga ang Epson pag-gift natin at sana nagana makakabili tayong ink para hindi na tayo bibili ng printer pang thesis. So guys, thank you for subscribing and watching us, our channel. Don't forget to hit the subscribe button, the like, the follow. Thank you guys so much for supporting us. And bye-bye for now.